Marami sa mga Pinoy boxer natin ngayon ang dahan-dahang gumagawa ng pangalan. Marahil gusto nilang sundan ang yapak ng ating mga mandirigma na naging world champion. Isa na nga dito ang tubong General Trias Cavite, ang 20 anyos at southpaw na si Kenneth Liver alias The Loverboy. Isa ito sa mga young prospect natin sa kasalukuyan. May malinis na kartada na 9 wins, 0 loss, 7 dito via knockout. Bata pa at talaga namang may angking lakas at galaw sa ibabaw ng lona. Hawak-hawak niya ang Philippine Games and Amusement Board Youth Bantamweight title na nakuha niya sa kanyang huling laban noong July lang kontra sa undefeated Pinoy prospect din na si James Pagaling via 4th round TKO. At dahil sa impresibong performance ay agad pinasabak siya sa isang Pinoy na ubod ng kunat, ilang beses na ding napalaban sa ibang bayan at lumaban na din para sa world title, ang binansagang El General na si Edward Hino. Ang laban nila ay para sa bakanting WBC Asian Continental Bantamweight title. Marami ang nagsasabing masusubukan talaga ang lakas at tibay ng batang si Liver sa laban dahil kilala itong si Hino na makunat pa sa makunat sa suntukan. November 5 naganap ang kanilang pinakahihintay na laban. Isang matindi at dikdikang suntukan ang pinamalas ng dalawa at dahil sa parehong matibay ay umabot sa kamay ng mga hurado. Sukdulang 12 rounds ay tinapos ng dalawang boksingero. Panalo ang undefeated na si Kenneth Liver via unanimous decision at nakuha ang bakanting titulo. Pero may mga umalma sa naging resulta. Panalo daw dapat si Hino. Mas madami daw itong patama at mas agresibo sa laban. Ating balikan ang highlights ng kanilang bakbakan at panoorin kung may punto ba ang mga umalma sa naging resulta.
Ako nga pala si Kenneth Dober, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa channel ni Manoy 0.2. Like and share, subscribe.